Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, and it's me, Chading. And for today's video guys, I will show you on how to do a rebond on a bleach hair. Yes, you heard it right. Naka-bleach po ang buhok ng ating client. At kung nakikita nyo guys, meron po siyang touch of brown na color. So guys, nag-color po siya dati ng black at pina-wash out niya po ito pero hindi po gaanong tumalab ang bleach. So ayan, kung makikita nyo, ang tuktok lang ay super lightened at dito sa babang parts ay medyo darkened dahil sa gawa ng kanyang black colored. So find out guys kung mag-work po ba ang ating power dito sa rebonding na ito. So yun guys, mag-apply na po tayo ng number 1, ang rebonding cream number 1. As you can see guys, ang ating application for today's rebond ay nakikita nyo, basa po siya guys. Yes, basa po siya nating a-applyan kasi para mas safe po ang ating pag-a-apply ng medisina or gamot dyan sa buhok ng ating kliyente guys, kasi naka-bleach po ang kanyang hair. Kung papatuyuin po natin guys, may tendency kasi na masunog ang kanyang hair kasi mabilis po mag-develop ang buhok na naka-bleach or super lightened na color. So ayan guys, ang tips natin guys sa pag re-rebond ng ganitong super lightened na buhok ay basa po natin siyang a-applyan. So ayun guys, as much as possible, kailangan bilisan natin ang pag-a-apply ng gamot, lalo na pag ganito ang hair status ng ating client kasi may tendency na maabutan tayo ng pagkasunog. So ayan, kailangan bilisin natin, mas mabilis pa sa alas 4. So ayun, natapos na po tayo mag-apply. And of course guys, kailangan din natin mag-test run or mag-not test para malaman natin if luto na ang kanyang hair. Pag ganitong kaso po ng hair guys, na ibabad ko lang po ito ng 10 to 15 minutes at binanlawan na po natin. Wag na po natin masyadong patagalin at baka tayo ay makasuhan dahil nasunog na ang buhok ni Madam. So, yun guys, it's blower time! Kailangan po natin patuyuin ng bonggang-bongga ang ating hair reband. At bibigyan ko lang po ng credit ang aking partner na si Kuya Mo Epong dahil po siya ang magbo-blower at
So ayan guys, magpa-plancha na ngayon si Kuya Mo Epong. And guys, tips lang pala pag ganitong super lightened po or naka-bleach ang buhok ng ating client. Hinaan lang po natin ang temperature ng ating plancha. Mga 160 to 180 degrees Celsius lang po ang init niya para hindi po mag-dry ang hair ng ating client. Kasi pag super init po ng plancha natin, may tendency na hindi siya maganda at super dry ang kaniyang outcome. So ayun, tapos na po tayo magplancha. Ngayon apply naman po natin ng neutralizing cream o yung number 2 ng pang reband. At guys, as much as possible, lagyan nyo po ng maraming neutralizer ang ganitong klase ng hair kasi sumisip-sip po ng maraming neutralizer pag super lightened po ang buhok guys. Dapat ganyan, damihan po natin para hindi po siya mag-dry. Yeah, bring you home. Yeah, come on. 그랬던 나를 와빠끼게 한 건 너. 나를 거울 앞에서. So ayun guys, pagkatapos po natin mag-apply ng neutralizing cream, ibabad po ito natin ng 30 minutes. At pag naibabad na po natin, banlawan din po natin at lagyan din natin siya ng treatment para hindi po siya mag-dry ang ating reband. At kung meron po kayong mga magandang treatment dyan, yan na lang po ang ilagay nyo para bonggang-bongga ang reband pag ganitong kaso ng hair na naka-bleach. 처음 모습 난 너만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져. So ayun, nabalawan na po natin ang neutralizing cream. Ngayon, iboblower na po natin ng hindi gaano kainit guys, yung medium na init lang po para hindi po mag-dry ang ating buhok. Yung tipong silky pa rin siya. Ayan, ganyan guys. Huwag po natin siyang i-blower ng masyadong mainit. Yung parang lamig lang.
빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 Yes 지금도 네 모습 자꾸 떠올라 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 So ayan guys, the final touch. Ayan, plancha po natin ng very light lang guys. Huwag masyadong mainit para hindi masunog at mag-dry ang buhok ng ating kliyente. Dahil alam mo na guys, ang status ng hair ng ating kliyente ay naka hair color na bleach. So ayan, dapat yung tamang-tamang init lang po. I think mga 160 lang guys. Yun, tama na po yun. 160 degrees Celsius na init. 다른 사람이 오지 못하게 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼 예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 너만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마 예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 너만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마 예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어 Yeah Bring you home Yeah come on 특별했던 나를 와바뀌게 한 건 너 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 너만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마 예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 예뻐져라 예뻐져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 Yes 지금